May naglaw nga kapobre. Alit na diri sa dagat tapit diri sa Padre Beach. Tira dyan na! Dito kapobre. Tira lapit. Sunday, ano, wapo kayang tubig sa dagat. Ako, talagang ngayon nga ligo, dito kapobre. Ano si Padre Beach. Basta sa tuwan na Sulo ang ako karon. sa wapo sa kakabubian. Upang katong nao. Ini si Korea dari Korea. Dia lang bigo tadi. Kami na sisi na pagtutupod na siya. Ada kaya dagat bago kayo makita tubig na dito. Ano bro? Kaya bata. Ipay kasi sila mga chikiting kayo naligo. Masih dagang sa naligo dito. Bono yun. Kailangan bantayan ko yung mga bagtos kay yung bantayan. Yung dagat talong. Yan na, tira dyan na! Kasi yung mga bagtos kay simbakog mga lunod kay malitan ko ng palot. Pulo ng mga katas ko. Muna siya 4 beach. Basta Domingo tari. Daghan mo na siya mga dito. Sa munta kayo. Ngayon nga mo ba na wala diya. Iba na yung mga tao, mga ligo lang. Paano mga tao. Paman ba na ng brand out. Sa kagaplan mo sila. Lalaman sila sa dagat. Lalaman sila ng pagkuhan. Ligo-ligo. Silang mga pamilya. Tuyog. Kasi Dres, Padre Beach. Pagkukas dagat. Balik siya dahil higuan. Tingnan ko kaya sila. May mga silahan niya. Chikiting. Hindi na chikiting. Lipay yun. Ano siya dali. Mata. Kung hindi pa kayo natantong lalong. Dili na naman palalong. May lalong. Sa 4 beach guys. So, ano guys? Parlutan ko kayo. Panday na ka dali sa mga padero. Hindi ka mag-getlayad to speakers. Hindi ka lugwin ito na ito. Sunahan na i-barrel dito. Hindi ka getlayatan mo. Dire, balas na dire. Wala kayo bato. Unahan na may bato. Ang lamay siya liguan. Ano siya dire. Squad beach. Unahan mo. Hindi mo na po mga lamisag ka mga aray mga katiker, aray mga tag-iya hindi siya pwede ninyo gabang mo siya diya kaya ng mga bata o lingaw gaya tulas dagat wala siya kapobre. Salamat sa paglantaw sa akong video hanggang sa sunod. Bye bye.